morning. Meron tayo guys na ano, kaya papakita ko sa inyo mga trending na bagay sa mundo. Hindi guys, meron ako sa inyo ipapakita ng mga nagtitrending ngayon sa ano, social media, na mga ano, halaman tulad ng mga gabi na may mga kulay. Guys, ito yung mga nagtitrending na gabi. Ang tawag dito ano eh, gabing layas. Ayan guys, yung may mga kulay-kulay, yung mga trending ngayon. Tapos may ipapakita pa ako sa inyo yung lumalaking ano, lumalaking San Fernando ba yun? May paliwanag. Alam ko meron din dito nun. Takot ako dito. May ahas. Ito pa guys oh. Yung mga ano, yung gabi. Gusto nyo guys, gusto nyo makakuha yan, PM nyo lang ako. Subscribe na lang sa aking YouTube channel and share and like. Yan yung guys, yung mga malalaking parang San Fernando. Marami to dito guys, lalo na dati. Yan guys. Yan ang mga dahon yun. Mana ko siya guys ng ganito. Pag bungkal natin may ahas. Natakot lang baka may ahas. Dahon niya guys, laki. Lumalaki talaga siya guys. Kung sino may gusto, i-PM nyo lang ako. Baka gusto ninyo ng halamang ito. Baka mag-trending. Maganda siya, pero damo lang. Damo lang yan guys, damo. Ditong isang halaman din. Maganda rin siya guys. Baka magkasya sa bahay ninyo. Ang tawag siya sa amin ay nyug-nyugan. Kinakain din siya guys, ginugulay. Yan. Yan, yung puno niya. Sige. Ito guys yung ginugulay, yung medyo mura pa siya. Masarap din siya aning kataan. Yan ang mga favorite na mga ano dito, gulay na masarap gataan. Nahihilig sa halaman. Ito lang, madami kaming halaman dito. Yan, maganda rin tong halaman na yan. Yan. Ito ay katakataka. Yan. Thank you guys. Ito guys, itong malayo pang pinanggalingan nito guys. Itong anong to, itong bulaklak na to. Doon yan sa pinupunta namin sa Kapalonga. Wow!
paso ng saging. Itong punong ito, ibang ano rin yan, saging. Ibang klaseng saging. Ito guys, luyang puti at turmeric. Gamot din ito. Itong halaman na to. Ito, mga gamot din to guys, itong anong to. Sampalok-sampalukan. Mga halaman na hindi naman natin talaga inaasahan na sila'y pa yung gamot. Lalo na ito guys, turmeric. Marami naghahanap niyan. Kaya gusto namin padamihin ni Agum itong mga halaman. Sambong, meron din dito. Turmeric. Ang importante kasi dyan guys, mga nagtatanim talaga tayo ng mga ano sa mga paligid natin. Kasi importante yan. Anytime naman na ano, pwede nating maging herbal. Tulad nung goyabano. Ito guys, itong goyabanong yan, doon pa namin sa Cavite nakatanim yan. Ngayon, pag uwi ko ng Bicol, itinanim ko dito. Ito na yan guys. Yan. Wow! So guys, kakao. Yan, puno na yung kakao. Yan, kakao yan. Marami na dito guys na ano, na mga puno na tinanim namin ng asawa ko. Tapos, avocado. Yan, avocado. Guys, ito, 20-20 lang ang isa. Joke lang guys. Talagang damanganat lang natin. Pero sa iba nagtitrending talaga. Ito guys, so yan. Ito may bulaklak pa rin dito. Ito guys, alam ko talaga ito halaman din yan. Yan. Yan ang ibang kulay na yan. Pwede rin siya ilagay talaga sa paso. Ito guys. Yan. Maganda siya guys. Pwede rin siya kasi guys, ilagay sa paso. Yan. Ang tawag dyan guys ay dahil tatlo. Paanong dinosaur? Paanong dinosaur? Hindi ko alam ang tawag sa kanya guys eh. Yan guys, yan. Halaman din yan. So guys, meron din ako ditong halaman na tanim ng nanay ko. Kung tawagin siya ay miracle fruit. May bunga na siya. Pero usog. Kasi bawat halaman kasi guys, talagang blessing yan sa atin na binigay ng taas. Kasi yan ay may mga kagamutan. Blessing kami kasi dito, halos dito ang mga halos damo na nga lang eh. Nagiging gamot pa, herbal. Yan guys ang ginagawa namin ng asawa ko, mga herbal na lang iniinom namin. Hanggang dito na lang guys yung vlog ko. At yung hindi pa kayo na subscribe na po kayo sa YouTube channel ko. At click the bell na lang dun sa baba. Sige guys, kayo na lang bahala mag-comment kung meron pa kayong ibang katanungan. See you guys.